Unsay kiso mga sis and si Aw, kamusta atong mga kasing-kasing diha? Super late upload na nitong vlog na to. Buntis pa ako dito mga sis. But I still wanna share how we celebrated my husband's birthday. Hello guys, so today is July 18, around 9:47 PM na. So, umorder ako ng cake for Paco kasi birthday niya bukas. Tapos ngayon, nagla-live siya sa labas. Nagfi-Facebook live siya, habang umiinom at nagigitara. Umorder lang ako ng cake via Grab and plano kong salubungin yung birthday niya. Supposedly 12 midnight, pero I think hindi na ako makakapag-intay ng 12 midnight kasi yung cake nasa baba na. At magte 10 PM, baka maano pa, baka matunaw yung cake. Bababa ako in a while around 10 to pick it up. So habang nagla-live siya, kakantahan ko siya. Bali pag akyat ko ulit, kakantahan ko siya ng happy birthday. Ngayon, lalabas lang ako ng pinto. Malamang mag-wonder din kung bakit ako lalabas ng pinto. So, yeah, that's the plan. Bumaba na ako, guys. Kuya, na kay lighter? Na. Pwede ko mangayo. Di na ako matag-alas 2. 18 na yun. Nag-stop ko sa yung vlog. Ano ba? Birthday niya itong kasama ko celebrate ako. Say hi kuya. Thank you. Thank you kuya. Happy birthday, Daddy. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you, Hi. Mama Maya. Love you. Love all. Ano yung natagay mo? Happy birthday. Thank you. Thank you. Next day na to mga season si Aw, papunta kami sa bahay namin at sa bahay ng lolo at lola ni Paco. Eto na nga't may nadatnan akong mani at santol sa labas ng apartment namin at natakam ako. So, bumili ang buntis. Ini-imagine ko na gano'ng kaasim tong santol na may halong tamis. Yan. Hindi nga pala ako sasama mismo sa bahay nila Paco kasi nasa bukid part yung bahay nila. Sa mga taga Cebu, taga sa pangdako ni Paco, so babaw gid ilaha sa Guadalupe. At yung bahay kasi nila nasa tuktok, parang nasa bundok. So matirik yung hagdan papunta doon. Hirap na ako umakyat sa bigat ng tiyan ko. So hihintayin ko lang si Paco sa bahay namin. So ito, bumili lang kami ng uulamin at soft drinks for our families. Tapos dumaan kami sa simbahan, nagsindi ng kandila at nagpray. Then we finally arrived in our home. Prepare lang ni Paco yung mga binili namin na ulam. Tapos I think this was around 5 PM plus na. Kakagising lang ng mga sisters ko. Night shift kasi sila at tamang-tama lang yung pagdating namin kasi sabi nila gutom na daw talaga sila. While waiting for Paco, nanood lang kami ng YouTube videos ng mga kapatid ko. Nag-TikTok din kami nung time na to at nagchikahan. Ayan pala si Gus, yung dog ng sister ko. Apaka-cute. Kinabukasan, we decided to celebrate at dingkwakwa din, unlimited dimsum. Kasama din namin yung kapatid niya. Kumain kami dito kasi isa sa mga paboritong kainin ni Paco yung dimsum talaga. Lalong-lalo na yung siomay nila. Tapos tamang-tama yung dating namin mga season si Aw kasi kaka-refill lang ng mga dishes nila. Tapos ito yung kinuha ko. Rice, syempre hindi mawawala yan. Siomay, may kimchi, bulgogi. Ayan, may spring rolls. At syempre yung classic steamed rice ng dimsum. Sarap! Naku, takam na takam yung buntis. Kaon giday. Habhab. Nung sinabi ni Paco na mag-only dimsum kami, sobrang saya ko. Parang ako yung may birthday. Anyway, thank you so much for feeding the Juntis Nyor. Super late upload na tong vlog na to pero happy birthday. Love you. Mwah!